Hello guys, good afternoon. Ako po pala si Snooky, ang bagong kasari ninyo. First vlog ko po ito. Ang first vlog ko po ay mag-unboxing kasi kagabi grocery kami ng aking asawa at pagod na kami kaya ngayon ko na lang napagplanuhan na mag-unboxing. Ito po pala ang aking nabili sa Kaisano Grand Mall worth of 2,801.17.10. Ang mabinili ko po guys ay Chucky. Ito po guys. Nasa ano po guys, ilalim. Chucky saka Dutch Mill. Dutch Mill guys. Dalawang 2 packs of Dutch Mill silver pack. Ano lang po, ang puhunan niya ay Dutch Mill 38.30 po guys. Tapos ito yung mga Chucky guys, ito po guys. Bumili po ako ng 8 packs nito. Ang iba guys, nandito sa ilalim guys. Nandito lang sa ilalim na. Tapos ano pa ba? Candies, Max Lemon guys. Ang binili ko ay 2 packs. Ito po guys, 2 packs. Tapos may Snowbird, 3 packs na Snowbird po guys. Tapos Silka Papaya Lotion. Sachet po ito guys. Dito sa ano po guys. Dito po guys. Ilalim pala guys. Sa ilalim yung silka. Basta nandito guys sa mga pack ng sabon. Tapos cream silk. Dala, yung conditioner po guys, cream silk. 6 lang ang ano nila. Tapos silk Hansel shampoo guys, Head and Shoulder. Binili ko po ito ng dalawang tie ng Head and Shoulder kasi ito yung shampoo na pinaka-fast moving ko. Tapos mayroong kala powder, 2 ties ng kala powder, violet tsaka yellow, at isang baston ng Pride bar. Dalawang yellow tie guys, kala. Meron ding mga Rexona for men. Tapos yung green silk. Ito pala yung silk lotion guys. Tapos ito sa akin na guys. Personal ko po ito guys. At 4 na alcohol. Ito guys, 4 na alcohol. Tapos dito naman tayo sa bumili din ako ng Bourbon Swap. 3 ties guys. Ito guys, isang tie. Tapos Milo, isang tie lang na Milo. Tapos mga junior pack ng Silver Swan. Kasi wala na po ako dito. Naubusan na po ako nito guys. Bumili po ako ng 4. Mga 8 pouch po ng Silver Swan Junior Pack. Tapos Silver Swan na big. 6 lang po ito na pouch. Tapos Silver Swan na 6 din na Junior Pack. Ito guys. Tapos dito naman guys yung mga biscuits. Ito guys, mga biscuits. Hansel, 1 pack. Biscuit cream. Tsaka Sky Flakes.
Meron ding Taji bar kasi malapit na naubos ang ano ko nito. Pinili ko. Tapos may may 10 10 packs ng cracklings, oishi. Tsaka ito guys. Crackling, tapos cheese ring. Ito lang po ang mga binili ko worth of 2,817 sa dito po sa Gaisano Grand Mall. Binili ko po ito sa aming department store dito sa Cebu. At yun lang po guys ang pag-unboxing ng aking binili kagabi. So thank you for watching. Ayun, thank you for watching guys. And don't forget to subscribe and click the bell button and para updated kayo sa susunod kong mga videos. Thank you guys. Thank you. Bye-bye.